May bukol po kasi sa loob ng colon. Malaki na daw po, kailangan daw po operahan. Inaasikaso po ng ating mga coordinators at isinabit na po sa DOH ang mga dokumentong kanyang dinala. Makakausap naman natin via video call si Priscilla Sumbilio Landicho, 62 taong gulang na taga North Sagaray, Bulacan at ngayon ay may iniindang stage 2 colon cancer. Kumusta po ngayon ang inyo pong kalagayan? Medyo okay na po. Minsan po yung sumpong-sumpong din po yung sakit ng tiyan ko. Bago po kayo nanay nagkaroon ng sakit, ano po yung dati niyong trabaho? Noong una po, nagbabayancer po kami ng mga Santorillo. Kailan niyo po nanay nalaman na meron po kayong sakit na ganito? 2 years na po. Paano nyo po na itatawid yung pang-araw-araw? Sa pagtitinda ko lang po ng mga barbecue po, makakaraos naman din po kami. Ano pong sabi ng doktor? Diyan sa sakit po ninyo, ano daw po ang kailangan gawin? Pag nakita daw po sa CT scan, may bukol po kasi sa loob ng colon. Malaki na daw po, kailangan daw po operahan. Lumapit po ako sa Bicol Party List po. Para po makahingi ng tulong. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono partner si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region para malaman natin partner kung ano ang pwedeng maitulong ng Ako Bicol Party List. Sir Rex, nakausap nyo na po ba itong sinanay patungkol po sa kanyang inilapit pong problema dahil meron po siyang sakit? Nakausap po natin siya kanina, na-assess naman po natin at ating mga coordinators, si Nanay Priscilla. Inaasikaso po ng ating mga coordinators at isinabit na po sa DOH ang mga dokumentong kanyang dinala. Mabilis lang po yan, i-aprobahan ho ng DOH yan at ibibigay po natin kay Nanay Priscilla ang guarantee letter na hinihingi. Opo. Maraming salamat po sa Ako Bicol, kay Kong Elizalde ko. Nanay, hangad po namin ang inyong paggaling. Hayaan nyo po, taalalayan kayo ng aming team dyan nang sa ganon ay tuluyan na po kayong makapagpagamot.